Hello guys, kain muna po tayo. Kasama ko asawa ko ngayon. Ayan. Diba? 1 hour later. Ayan guys, tapos na kami kumain. Punta kami guys sa safari. Salam pa man. Number pa. Ha? Number mo. Nasa ko. Hello guys. Dito kami sa safari ngayon. Itutur ko kayo. Maraming mga murang bilhin dito pang package. 39 real lang. 39 real. Makabili kaya. Bibilin ko to guys. 39 real lang. Ayan o. 39 real. Maganda to. Magagamit ko to. Ayan guys yung nila ring light nila. Ayan. Tingnan natin kung magkano ring light nila. Ayan o. Ayan o. Ayan ring light. Tingnan natin kung magkano. Mura-mura. Magkano to? So ayan 129 qatar real. So sa atin mga 1,000 plus ito. Ayun mura lang. Bibilhin ko to next punta ko dito guys. Ito guys maganda din to guys. Mura lang. Ayan 10 qatar real. Maganda to guys, panlagay sa sa bed. Pag nakahiga ka, i-clip mo lang to. Tapos i-clip mo din yung cellphone. Pwede mo nang i-ikot-ikot to. So, napakaganda to. Bibili ako nito isa. Ang daming mura dito guys, Safari Mall sa Qatar. TV nila guys, Sony 32 inches, magkano lang, ayan 699 qatar real. 32 inches po. Itong kanilang Samsung 32 inches only 769. 32 inches na yan po, mura lang. Dito po ito sa safari. Ito naman LG. Ito mas mura. Ayan guys, 499. 32 inches 499 po. Ayan. Ito 399. Sharp 32 inches. Yan po. Ano lang siya, 399. Mura lang siya Sharp 399 lang po siya. Tingnan natin tong at TCL. Ano lang po siya, 32 inches. Presyo niya is 499. Daming mga murang dito, gadget tsaka mga appliances. Itong mga flashlight magkano lang to? Ha? 199. 199 guys. 5 pieces na siya. Yan ba yung Galaxy A7? 71? Yan yun? Ano bili mo? Birds also? 1.4. You will ask that way. 1.489? 1.489. 1.3 na lang siya guys. Yung cellphone ko dati 1.4
Mga pambagahe. Ayan. Hi, sir. We help you. Ito 10 real lang. 3 pieces. Oh. 10 qatar real lang po. Sobrang daming murang ano dito, mga pambagahe guys. Punta lang kayo dito sa ano, sa Pari Mall, Qatar. Ayan guys, lock 6 pieces 12 qatar real lang po. Ayan, 12 qatar real. Ito ring sabon Himalaya. Ayan o, 6 pieces 6 pieces guys ha. Ayan o, 10.50 qatar real. So mura-mura na po siya. Itong selka papaya 1, 2, 3, 4 6 pieces din po, 20 qatar real. Ang dami. Lotion naman guys oh. Ayan oh. Mura lang. Set of 3 po. Ayan oh. 20 qatar real. Mura na siya. Sa ano naman guys, face powder guys oh. Ano lang siya, 4 pieces. Ayan. 26 qatar real, 26.25 qatar real. Ang dami mo na sa oh, 6 pieces din po, 13 qatar real. Ito maganda, lock 6 pieces. 16.50 qatar real. Ito guys, downy nila. Ayan, 1 liter. Ayan. 1 liter ano lang guys, 10 qatar real lang po. So murang mura na sa ibang ano po to, ibang store po 19 qatar real. So nakalis ka ng 9 real. Daming mura. Ito rin guys, sabon 6 kg guys, 36 qatar real lang, 6 kg. Stop announcement. 6 kg siya. Paging for any staff from grocery section to customer service. 36. Any staff from grocery section to customer service. Thank you. Ito guys oh, dishwashing liquid, set of 3. Ayan na, 10 qatar real lang no. Tapos yung ganito muna guys oh, 1.5 kg ano lang siya guys, 5 real. Pero sa ibang store to guys, mga ano to, 12 real, 12 to 10 real. So murang mura na guys, ano kayo, makakabawas kayo ng malaki. Ito guys oh, Tide, ilan to, 5.5 kg, so 2 pieces guys, 3 kg, magkano lang ha, 22.50 qatar real. So maganda talaga mamili dito guys, pang bagahe sa Pinas, murang mura.
Ito guys, mantika nila. Special offer. 1.8 liter. Dalawa na siya. Oh. Ayan. 18.75 katarya lang po. So mura-mura na. Coffee mate 15 katarya lang. Hindi. Meron silang gatas dito guys. 2,500 grams. Ayan, 71 katarya, 7.75. Ganda to pambagahe guys. Meron din silang ito, 2,000 grams guys. Nasa sachet 2,000 grams. Ayan, 58 katarya. Ito naman guys, rainbow milk. Ayan, 2.25 kg. Ayan guys, 48.5 katarya. Mga biscuit pambagahe guys. Ito guys, 13 katarya. Tapos ito 1050 katarya. Ito guys, masarap yun ito, pang kape, pampare sa kape. Ayan, 10 real. Ayan, dami talaga dito pambagahe. Ito guys, 36 pieces. Oh, ayan, 10 real. Bibili nga ako nito isa. Ayan, special offer. Ayan guys, dami pa oh. Tag 10 katarya lang. Sobrang dami yung pamimilian dito. Ayan, meron din mga noodles. Ayan, pasit canton. Ayan, 11. Ayan, 11. Pampako. Ayan, makabili din. Pag ano lang ata to, pag 20. Ayan guys, bibili ako nito. Mga sneakers nila guys, sneakers. Ayan, sarap nito. Ano lang siya guys, 10 real lang. Ayan, meron silang manok na special offer guys. Ayan, special offer, 2 piraso na siya, 1,100 grams. Ayan 16 katarya.